Hindi alam ng karamihan na tinangkang magnakaw ng isang sikat na child actor dahil na rin sa walang-wala na siya. Alamin kung bakit niya nagawa ang bagay na ito, kaya tumutok lang dito sa Get in Touch. Kahit lango sa droga at walang-wala na, ay hindi pa rin kinayang mang-hold up ng dating aktor na si John Wayne Sayce. Ito ang kwento ni John Wayne nang mag-guest siya sa isang talent manager at vlogger. Muntik na akong mang-hold up dati. Oo, muntik na, nakangiting sabi ng aktor. Pagpapatuloy niya, nandiyan na yung babae, nag-iiyak lang. Totoo yon, umiyak. Naglulupasay kasi kakasweldo lang niya noon. Alam namin yung swelduhan noon. O, tapos, tanong ng manager vlogger. Sabi ko, ate, tumayo ka na dyan. Tapos yung kasama ko, sa pang-hold up, kami ang nag-away. Sobrang tagal na ng panahon na ito. Dalawa kaming lalaki, dalawa rin silang babae. Tapos inakbayan na kasi ako, tututok, patalim sa tagiliran. Desperado na rin kasi ano noon sa buhay. Pag-iyak niya, sabi niya that time, para po ito sa nanay ko. Wala namang sinabing may sakit, pero sinabing pera ng pamilya niya yon. Paglalarawan ng aktor. At nagising siya bigla nung marinig niyang umiyak yung babae at sa sinabi nitong para sa pamilya niya ang sweldo niya. Nakakapanginig hindi dahil ng hold up ka, kundi parang bumalik yung dating ako na, oy, ano ka ba? Hindi ako yun. Hindi ako yung taong yun. Hindi yun si John Wayne, diin ito. Dagdag pa niya, umiyak yung babae na parang bata. Alam mo yung paa niya, inilarawang naglulupasay, ganun. Parang awa niyo na po. Tapos yung kasama ko, gigil, gusto nga niya sipain. Hanggang sa kami yung nag-away, magsusuntukan kami nung kasama ko kasi wala raw akong kwentang kasama, mapapahamak lang daw kami. Ganito, ganyan. Eh sabi ko, pare, hindi ko kaya talaga. Hindi ako yon. Kasi pag nagawa ko yon, feeling ko magsusunod-sunod aniya pa. Sarami ng dinanas sa buhay ni John Wayne, nalulong sa droga at alak, ay nagpapasalamat pa rin siya dahil buhay siya ngayon. Pasalamat ako, buhay ako, at hinding-hindi ko ipagpapalit kung anong pagkatao meron ako sa kahit sino. Kung merong pagkakataon na may magsabing palit tayo ng ugali o puso, hindi ako papayag dahil hindi ko pa rin kayang mag-isip ng masama sa kapwa ko. Paliwanag ng aktor. Tinanong siya kung paano ang sumunod na pangyayari at hindi siya isinumbong nung babae. Itinayo ko siya tapos sabi ko, ate, tama na. Wala naman akong kukunin sa'yo. Hanggang sa naglakad kami, sabi ko, ate, dito na ako ha. Huwag kang sisigaw, wala akong kukunin sa'yo. Pasensya ka na, sorry talaga. Hanggang sa tumawid na ako. Habang naglalakad kami, humingi ako ng sorry. Sabi ko, ate, sorry. Hindi ko talaga gawain ito, wala lang akong pera at hirap din ako sa buhay. Ala-ala ni John Wayne. Nabanggit pa na bago raw niya sana gawin ang mang-hold up ay humingi na siya ng tawad sa Panginoong Diyos. Bagamat matagal na itong nangyari, ay may mensahe si John Wayne sa babaeng muntikan niyang hold upin. Kung sino ka man, alam kong hindi mo nakilala nung gabi na yon. Siguro ikaw pag nakita kita, makikilala kita kasi malinaw eh. Pag nakita kita ulit, siguro bigyan kita ng flowers na baka magtaka ka bakit kita binigyan. Peace offering ko. Iyon sa iyo, deserve mong maging masaya o deserve mong maging ligtas kasi nagtatrabaho ka ng marangal ng parehas. Saan nito? Samantala, kasama si John Wayne noon sa drug watch list ng PDEA, nagkaroon pa ng habulan noon at nabaril siya pero walang kasong ikinarga sa kanya pero nakulong siya na hindi droga ang dahilan. Nagkaroon kami ng alitan nung kamag-anak ko. 5 araw akong nakulong tapos nagkaayos na kami. Inurong na yung demanda, kwento ni John Wayne.
Hindi kailana sa ibang mga netizens ang paghihirap ni John Wayne. Kilala siya noon ng karamihan dahil na rin dumaan siya sa kasikatan. Pero nagbago ang lahat dahil na rin siguro ay nalulong siya masyado sa isang bisyo na siyang sumira ng kanyang buhay. Kahit ganun pa man ay siguro marami na siyang natutunan sa kanyang mga kamalian noon. Tayo kasi ay tao lang at nakakagawa tayo ng mga bagay na hindi natin alam na nakakasama na sa ating pagkatao at sa ibang tao na rin. Saka na lang natin nare-realize ang lahat kapag talagang nakokonsensya na ang ating kalooban sa mga maling nagawa. Kailangan talaga na ipagdasal natin ang ating mga sarili para sumang-ayon sa atin ang kapalarang maganda at may magandang kinabukasan tayo pagdating ng panahon at sa mga bagay-bagay na rin na ating maging kapalaran. Pero ang importante ngayon ay naging okay na ang buhay ni John Wayne kahit hindi pa man siya nakakabalik sa pag-aartista. Magsumikap lang talaga para tayo ay tulungan ng ating Panginoon. Kapag ang Diyos na ang tutulong sa atin, siguradong wala kang masasayang na mga panahon at oras. Lahat ay magiging masaya pa sa iyo. God bless you, John Wayne says. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron man kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, pwede nyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede nyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na I button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel na ito. Maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.